Hello, welcome to my channel. This is Erod Nurse. Today I'm going to discuss controversial COVID-19 this year 2020. So ito ngayon yung i-share ko lang kung paano iwasan ang COVID-19. At itong tuturo ko po, ito'y kaalaman lang po nung nakita ko sa mga So, umpisahan ko na lang po ngayon para malaman nyo na lang po. Nito lang 2019 na siyang responsible sa global pandemic. Nito ay ang China. So, ang pero kumalat ito sa na bansa na ibang bansa nito ay ang China. Sa buong pero mundo. Kumalat ito sa unang tinawag ito ng 2019 in iba't ibang bansa. This is 2019 novel coronavirus. Unang mundo. Unang tinawag ito ng 2019 nCoV. This is 2019 novel coronavirus. At binansagan na Wuhan coronavirus kung saan ito nagsimula. Sa World Health Organization, tinawag nila itong COVID-19 sapagkat hindi ito nagre-refer lang sa geographical location, hayop o sa isang tao o grupo ng mga tao. Tinawag ito noon ng SARS-CoV-2. This is severe acute respiratory syndrome, coronavirus 2. At dahil may pagkakapareha siya sa SARS-CoV na outbreak in the year 2002. So, itong SARS-CoV-2 causes COVID-19 coronavirus. Itong coronavirus ay umiikot lang sa animal reservoirs. Nag-mutate just enough kung saan nag-umpisa silang magkakahawaan. Mahawaan yung mga tao. So, noong 2002, ang SARS ay isang coronavirus na nagmula sa paniki to civets. Itong civets is hayop. This is a cat-like Nemo. Kung sa Tagalog daw, musang. Tapos, ito na nga ang corona, napunta sa tao. So, noong 2012, itong MERS, which is a coronavirus na nakuha sa paniki din to camels. So, ito na may nangyayari doon sa, itong MERS naman is a Middle East Respiratory Syndrome. At umiikot lang siya between camels and then ito na, contaminated humans. At ito ngayon yung COVID-19 ay nagmula din sa bats, paniki. Pero ang intermediate host is probably a pangolin. Itong pangolin looks like an anteater. So, ang balat niya scaly siya. So, maraming nag-aakalang may healing properties daw itong pangolin sa yung scales nila. At dahil palipat-lipat sila sa buong mundo, so hinayaan na lang ng mga tao na lilipat dahil sa healing properties ng balat nila. Kaya minsan yung iba kinakain nila. Kaya nag-umpisa doon, pinapabayaan na nilang gumala kung saan-saan, kaya may chance talaga na mahawaan ng tao. So, nito lang February 11, 2020, meron ng 43,103 na cases ng COVID-19 with 1,018 deaths with fatality of 2.4%. Pero karamihan ng vast deaths nangyari sa China. Whereas Li Wenliang. Ito yata yung namatay yung doktor sa China. 8,000
98 cases of SARS and ito yung cases niya, and reported 774 deaths, that is 9.6% fatality. Noong 2012, MERS outbreak naman siya, resulted in 2,494 cases at 858 deaths. So, fatality rate is 858 deaths, which is 34%. At noong 2014, Ebola outbreak
Lilipat siya from one apartment to another within residential or building. So, once ang tao ay infected na, average of 5 days later, ito incubation period. Depende yan sa tao and will last up to 24 days ang incubation. So, ang treatment, nagfo-focus lang sa supportive care. This is kung sa hospital, providing fluids, oxygen, and ventilatory support sa mga nagkakasakit ng malala. Like, yung ventilatory, yung may severe pneumonia. So, continuous yung ano nila niyan, oxygen. Saka yung, mayroon kasing special na ventilatory machine para sa sa pasyenteng medyo serious na yung ano nila sa baga. So, meron ding early data report nagpapakita ng tatlong medications that are highly effective against SARS-CoV-2 kasi doon nag-umpisa ang COVID-19 sa SARS-CoV-2. In laboratory settings like chloroquine, and this is an anti-malarial drug. Tapos ritonavir, anti-HIV medication. Remdesivir, antiviral drug. Ito ay previously used in treating against Ebola. So, nasan yung Ebola? Sa ngayon, itong remdesivir, ginamit nila ito. Pinainom nila dun sa isang unang US citizen patient with COVID-19 na day 11 na yung illness niya. After taking this one, so nung day 11 na, pero he was clinically worsening. So, nag-umpisang mag-improve noon 2 days after taking the medication, this remdesivir. COVID-19, so malamang talagang gagawa nila ng vaccine ito. Kasi pandemic na siya. Affected lahat ng nation. So, mabilis kumalat yung virus talaga. So, ito ngayon, ang goal ng COVID-19 is to avoid human-to-human transmission. So, 4 yung babanggitin ko. Una, isolating individuals with COVID-19. So, ito yung kina-quarantine. Kung nag-positive ka, ilalagay ka sa hospital, diretsa sa hospital para maagapan ka. Monitoring. Pero isolation yan. So, wala kang bisita, wala kang doctors lang. So, bilang na bilang pa yung doctors mo. Kung sino yung umano doon, nagbabantay, yun lang yung bibisita din. Hindi siya bibisita ng kung sino-sino. Na yung specific person talaga na mag-aalaga siya sa kanya. Yung isa lang ang ma-expose. Ganyan. Doktor at saka nurse. Palitan lang yan. So, pangalawa, kasi ito pala, dagdag ko lang. Isolating individuals with COVID-19. So, through isolation. Itong coronavirus, paalala lang, can travel 3 feet or 1 meter with coughing and sneezing droplets. So, that's why you are advised to wear complete gear. Para lang maprotektahan yung kayo, kung sino yung close contact with the patient, relatives, pagka ganyan kasi ng kaso, hindi na pinapaano yung mga relatives, especially kids. Kung sino lang yung halimbawa, yung nurse lang. So, ang mga nurses, ang magsusuot nung kasi sila yung may direct contact. 3 feet or 1 meter. So, ganyan kalayo, mahawakan ka talaga pagka nag-sneeze. Kasi lakas ng sneeze Abot pa nga ng yan. Avoid travel to outbreak areas like places, countries like that. You don't have to travel there. Kaya na yan. Ang China. Na sila ngayon.
kino-close na yung ano nila. Wala nang travel in and out of China. Tapos ngayon, ang ano na naman, ang Italy. Kasi 16 million yung ano nila doon, kina-quarantine. So wala ring advice na mag-travel in and out, maliban lang doon sa mga residente na gustong umuwi sa ano kasi doon nga nakatira sa Italy. Like China also. Ngayon, generally, stay away from crowded places. Then stay away 6 feet or 2 meters away from anyone with symptoms of COVID-19. So, 4 na yung binanggit ko. Isolating individuals with COVID-19, avoid travel to outbreak areas or places. Generally, stay away from crowded places. Stay away 6 feet or 2 meters away from anyone with symptoms. So, kaya ngayon, ina-advise talaga yung sa school, pinaano mo na ang mga bata, walang pasok, in-advise, walang beso-beso, walang lips to lips muna, walang handshake, kahit na ano. So wala yun, basta yung 1 meters away lang talaga, greetings lang muna, ganyan, walang ano. Wearing a surgical mask is not recommended really because chances of acquiring COVID-19 is a very low. Low talaga siya kasi hindi naman siya pang surgical. Kumbaga, yung sa surgical mask sa OR pa yan, ina-avoid lang namin. Kaya wear ng mask ang mga doctor, nurses o sino yung doon para hindi mawaan yung pasyente. Yung sweats mo di man patakan kasi nag-oopera nga. So, kung may yung pasyente, hindi ka rin pwede ma-inhale. So, avoid. Yun lang, kasi wala namang transmission na mangyayari doon. Droplet ang iniiwasan. Pero, ang virus kasi, iba ang COVID-19. Kasi microscopic na anong tawag doon sa pinakamaliit na SIM? Parang ganun ang niya. So we have to avoid really. So isa pa, hand washing. Kailangan mag hand washing. Frequent hand washing. Kung nakahawak ka ng kung kahit anong nawak mo, barya, pera, pagkain, na hinawakan ng buong katauhan, kaya napisil-pisil ka dyan, avoid na. So bali ang niyan, kailangan mag hand wash ka na, soap or di kaya alcohol. Kung madala kang hand sanitizer, pwede yun nya. Scrubbing of your hands like that. Ganyan, tapos ganyan ka, yung principle of hand washing na interlock, ganyan. Tapos ganyan mo yung gitna, ganyan. Tapos para matanggal ang Tapos avoid touching your eyes. Yun na ngayon, kasi yung point of entry mo, diyan papasok yung virus. Yung mga open membrane, makaka-penetrate yung virus dyan sa mga membranes ng mata mo, dyan sa conjunctiva. And then dito mai-inhale mo sa lips, kasi pag na-wet na, droplets yun malapit sa ilong mo, mai-inhale mo pa yan, tapos di lang kasi nag-dry yung lips mo, ganyan mo. So yung dumapo, yung taong nag-sneeze sa'yo, hatching, nag-sneeze o nag-cough, wala kang protection sa mukha, dadapo yung virus dyan sa mo, tapos ganyan ka pang dila ka pa ng dila. So you are entertaining the virus. So avoid touching your eyes, nose, and mouth. Avoid the T-zone. This is the T-zone. The eyes, nose, and the mouth.
And then for healthcare workers like us nurses, actually ako hindi naman nurse ako, pero nasa call center ako ngayon, nagtatrabaho. I stopped my hospital exposure last 2016. I just came back from Saudi Arabia. I was exposed there with corona, H1N1, coronavirus, yung SARS, meron din kaming pasyente ganyan. Lahat na kasi nasa emergency room ako. So, exposed. Nung time na nasa Pampanga ako as an ER nurse and OR nurse, so, wala pa gaanong ganyang issue. Hindi pa lumalaganap sa Pilipinas. Pero nung nasa Saudi ako for 8 years, lahat ng sakit nakita ko doon. Tapos, yun na nga, for healthcare workers like me, you have to apply droplet and contact precaution by wearing personal protective equipment like clean, dry, and surgical mask, gloves, long sleeve gowns, yung dilaw, minsan yung iba yung blue, and eye protection like goggle on or face shields. Then procedures that produce aerosol, you have to wear N95 respirator. This prevents 95% of small particles like respiratory droplets from passing through. Yan yung nung N95 kasi hindi talaga sa atin siya, yung talagang fit na fit sa mo yun, sa mukha mo. Tapos yun lang yung natin, iwas sa paghawak sa mata, sa ilong at sa bibig, yung pagdila-dila. Huwag mo hawak-hawakan ganyan kasi nagbago na, ay wala na akong lipstick, hawakan mo yan, o kaya kakamay kang mag-lipstick, hindi po pwede na ngayon yun, lalo na if you are in public. So as a recap, COVID-19 caused by SARS-CoV-2. This is originated from bats to pangolin to human. And then this virus travels in the respiratory droplets and enters the body via the mouth, the nose, or in the eyes. Once the virus is inside the body, it replicates inside the respiratory system, causing symptoms like fever. Usually ang grade ng fever na minimum is 37.8 is already considered febrile, but we are looking for the maximum grade of fever. This is the 38 and above, 38 degrees and above. So yan, pag hindi bumaba ng 38 ang iyong fever at lalong tumataas, possibly you have acquired the COVID. That is if you are exposed to a COVID-19 patient. But if you don't have any history of traveling to China, to Korea, or to any country that is infected by COVID-19, safe ka kung hindi ka pumunta doon. O kung dito ka na mas pili, expose ka sa Korean o dun sa Chinese na infect, 100% mo yun, may expose ka rin. So what are the symptoms? Fever, cough, and shortness of breath. And some people might develop critical symptoms like pneumonia and the acute respiratory distress syndrome, and might develop to septic shock. So septic shock, so this is an infection in the blood, and this is a dramatic drop of blood pressure. So itong reminders na ito, paalala ko lang uli, kinuha natin to doon sa sinabi ng doktor na si Dr. Li Wenliang.
ito po siya po ang ano nito, baga pasabog, kaya nagkaroon ng COVID-19, kaya nagkaroon ng alam ang buong katauhan about COVID-19 dahil unang-una siyang biktima nito at siya din ang nakadiscover. So this is in memory. At saka ipapakita ko yung video din na to na siyang nabuo yung video in memory of Dr. Li Wenliang, a Chinese doctor, during those early days of the outbreak of COVID-19. So I hope ang na-share ko ngayon, ma-share nyo rin sa mga kamag-anakan nyo na iwasan kung ano ang dapat gawin para maiwasan ang COVID-19. Huwag na po kayo masyadong nagagala sa mga mall. Ngayon, bumili na lang po kayo ng, kung mayroon kayong mask, kung mayroon kayong hand sanitizer, alcohol, kung na-expose kayo sa labas, umano kayo, maghugas kayo, or wala kayong alcohol, yung soap lang, ordinary na soap, maiwasan din po yan. At saka yung etiquette, coughing etiquette. Pag inuubo po kayo, wag ka yung bubukas mong bibig mo sa lahat ng tao. Kailangan po takpan niyo po yan. Magtakip din po kayo kung may panyo kayo or kaya tela o ano, basta may mask kayo. Pigilan niyo pong mag-hatching, mag-cough sa public para po maiwasan ang COVID-19, kasi hindi na lahat ng tao po ngayon masiselan na dahil nga sa nangyayaring outbreak. Kaya sundin nyo lang po ang pinapayo ng World Health Organization to do frequent hand washing, sterilizing your hand by alcohol, by not touching your eyes, your nose, or your lips. You don't have to handshake everyone. You don't have to kiss. No beso-beso, no kissing of cheeks, no handshake, no. You have to keep yourself 1 feet away or 3 meters, 3 feet away from the person or 1 meter away para to avoid transmission of COVID-19. So, sa ngayon po, yan po yung may advice ko sa public. Sana magsilbing aral, leksyon din sa iba kung paano po gumamit ng tamang hand washing, yung coughing etiquette. Okay? And that's for all. This is Erod Nurse. And I will see you on my next video. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Click nyo lang po yung red button subscribe and the bell button to keep you updated with my new videos regarding medical interventions, anything about medical interventions. So, okay, and goodbye for now.